Pare, magandang araw. May nakita ka bang manok dito? Nawawala kasi manok ko eh. Nako, hindi ko naman yan pare kasi marami rin akong manok dito. Kita mo nga, may bago akong bahay ng manok dito. Bakit? Ano bang nangyari sa manok mo? Nawawala kasi manok ko eh. Wala namang ibang pupuntahan nun. Kasi ikaw lang naman kapitbahay ko. Walang ibang pupuntahan yung manok na yun. At saka dito rin yun pupunta kasi alam ng manok ko na marami siyang pwedeng makaibigan dito. Kasi marami ka ring manok. Walang ibang pupuntahan yun. Nandito lang yun. Nako, parang pinagbibintangan mo yata ako pare ah. Hindi ko magagawa sa'yo yun. Kasi magkaibigan tayo. Kahit na ako ang kapitbahay mo dito, parang hindi ko talaga magagawa sa'yo kumuha ng manok. Kahit tingnan mo po yung buong manukan ko, di mo makikita yung manok mo kasi talagang di ako ang kumuha ng manok mo. Baka tinago mo ang manok ko. Wala ka nang ibang pupuntahan yun eh. Nandito lang yun. Walang ibang kapitbahay. Saan yan puta kundi dito? Baka tinago mo. Pari ilabas mo ang manok ko. Pari ilabas mo ang manok ko. Naririnig mo ba ako? Ilabas mo. Pare, nakakasinta ka na. Wala nga akong kinalaman sa pagkawala ng manok mo. Talagang wala akong may lalabas dahil di ako ang kumuha ng manok mo. Kahit tingnan mo. Ngayon na, tingnan mo. Kuya, hindi ko nakita ang manok. Kuya, wala talaga eh. Ito talaga yung manok natin, kuya. Hindi ako magkamali. Ito talaga. Manok ko talaga to pare ah. Ito yung manok ko. May palatandaan ako. Apat yung daliri. Tingnan mo. Apat yung daliri ng manok ko. Yun talaga yun oh. Akin yan pre, meron din akong manok na ganyan. Akin talaga to eh. Wala kang karapatan nito. Kaya kunin ko na to kasi akin to. Akin to. Iuuwi ko na to. Akin to. Pare, manok ko yan!